Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel, and for today's video mag-unbox tayo ng panibagong tablet na nabili natin sa Lazada, and this is the Blackview Tab 11. Audio Jungle. So as of making this video, so ang ating Blackview Tab 11 po ay nagkakahalaga ng 9,999 pesos for the unit itself only. Wala siyang kasamang keyboard attachment, at kung gusto naman natin na mayroon siyang keyboard attachment, it costs around 11,799 pesos. Pero kung kayo ay nakaabot sa birthday ni Lazada this March 27 to 29, 2022, I am pretty sure na nakatipid-tipid po tayo. So sa likod po ng ating malaking box, so makikita natin ang ilan sa kanyang specifications. Tab 11 4G, meaning to say na it supports a SIM card, powered by Android 11, 10.36 inches, 1200 by 2000 Full HD Plus display, IPS LCD po, 6580 mAh of battery capacity. It has a T618 Unisoc octa-core 2.0 GHz processor. Ang front camera niya ay 8 megapixels at rear camera naman po niya ay 13 megapixels. It also has 8 gigs of RAM and 128 gigs of internal storage. So upon opening the box po, makikita na natin yung unit itself na balot sa ating free na leather casing. So in which para sa akin makakatipid ng space, and maganda na rin naman yung kanyang free na leather case. At after po ng ating unit itself, makikita natin sa loob ang iba pang kasama inside the box. So we have the Blackview Tab 11 series user guide manual, ang ating pin ejector, ang ating USB to USB Type-A na OTG cable, ang ating USB Type-C to USB Type-A na cable, at ang ating 10 watts na power brick. So take note lang po na ito po ay European plug. So kailangan po nating bumili ng adapter para magamit siya dito sa Philippines. So eto na po ang ating Blackview Tab 11. So as you can see, ayan na po ang itsura niya. And then ito din yung kanyang free na leather case. So ganyan po ang itsura niya. Medyo matigas naman. Ayan po ang itsura ng ating leather case kapag ginagamit natin siya, yung cover niya na stand. So pa-triangle siya na ganito para makatayo siya. So ito na po ang itsura ng harap ng ating Blackview Tab 11 na tablet. So medyo flat na yung design niya po. Hindi na siya nung kagaya ng mga dati na curve. So makikita po natin sa taas, so walang kahit ano dyan maliban dito sa kanyang card slot tray, and makikita natin na ito po ay pwedeng dual SIM at pwede rin pong hybrid, isang SIM at isang memory card. Sa left side naman po, kapag po tayo ay naka-landscape mode, makikita po natin na nandito ang kanyang USB Type-C port, ang kanyang power button, ang kanyang volume rockers, volume up and down, at ang kanyang 3.5mm na audio port na wala sa Blackview Tab 10. Sa right side, wala po tayong kahit ano na makikita. At sa kanyang bottom part naman po, kapag po naka-landscape mode pa din, makikita natin ang kanyang dual speakers. Nandito rin ang ating 5-pin Pogo Dock connector para sa kanyang keyboard attachment. At sa likod naman po, makikita natin yung kanyang Blackview na logo, na sulat, and then yung kanyang sticker, and then yung kanyang color, which is the meteorite gray. Available din po ito sa 2 colors pang iba, yung ating silver at yung ating teal green. Yung teal green maganda siya. And nandito rin yung kanyang dual rear camera setup na may flash. The one is 13 megapixels Sony IMX, and the one is QVGA for the depth sensor. So makikita natin na yung design niya is parang metallic, pero plastic lang siya, pati yung kanyang body. So para naman po sa kanyang benchmarking score, so gamit po ang Geekbench 5.4.4. So para sa kanyang single core scores, nagkaroon siya ng 377, at para naman sa multi-core score, nagkaroon ito ng 1,172.
At para naman po sa kanyang Antutu benchmark version 9.3.5, so ang ating Blackview Tab 11 na mayroong Unisoc Tiger T618 ay nagkaroon po ng total score na 229,819. So ang ating pong Blackview Tab 11 ay running on Android 11 version na mayroong 8 gigs of LPDDR4 RAM. Meron din siyang 1200 by 2000 na Full HD Plus display. Ito din po ay octa-core Unisoc Tiger T618. So maganda-gandang processor na rin yan at may 128 GB of internal storage. Para naman po sa kanyang notification panel, so nandito po yung mga special features na mayroon siya. Yung iba na hinahanap natin na meron sa smartphone is not present sa kanya. So ang mga meron sa kanya is direction lock, which is the auto rotate, hotspot, battery saver, screen recorder, night light, screencast, dark theme, reading mode, data saver, bedtime mode, invert colors, nearby share, storage, and focus mode. So yung screenshot po, wala din dyan. Gagawin nyo lang is yung 3-way gesture. Para naman po sa kanyang speaker test, so makikita natin, we will play kung gaano kalakas yung kanyang speakers. So ito naman po yung kanyang camera interface. So as you can see, very basic lang siya, para lang siyang stock Android. So ayan lang din yung kanyang makikita sa settings kapag sa camera. At meron lang din siyang flash, HDR, then yung aspect ratio niya, timer, and then yung settings. And then sa video naman, ganun lang din. You can shoot 1080p at 30 frames per seconds. Now, para naman po sa kanyang battery test, so nag-charge tayo using the 10 watts na kanyang kasama sa charger with 59% at 8:17 PM and nagkaroon siya ng 96% in just 10 o'clock ng gabi din. So for me, with the 6,580 milliamperes of battery capacity, so para sa akin medyo matagal-tagal yon, considering na ito ay malaki yung battery niya and then hindi niya supported yung mataas na watts ng charging or yung fast charging capability na mas mataas. So mapo-full charge siguro natin ito ng mga 3 to 4 hours para dito mag 100%. So itetest din po natin siya para sa ating gaming test. So ang lalaruin muna natin ay Asphalt 9. Naka high quality po lahat.
ayan po ang ating performance ng ating Blackview Tab 11 dito sa ating Asphalt 9. So as you can see, maganda naman ang aking experience. So good na good siya for Asphalt 9. Ngayon, ang susunod naman po nating lalaroin ay yung ating Mobile Legend. And as you can see, naka-high yung kanyang refresh rate at naka-ultra graphics. Kaya niya po ang ultra graphics. So tingnan natin ang performance itong ating Blackview Tab 11. Watch your back. At ayan po ang ating performance itong ating pong Blackview Tab 11 sa Mobile Legends. As you can see, okay na okay po ang kanyang performance. So medyo may nararamdaman lang ako na mainit. Umiinit lang siya ng bahagya pero hindi naman to the point na nakakapasok. So for me, okay pa rin siya. Very good. Okay na okay playable sa Mobile Legends using Ultra Graphics. And that is it for our unboxing and review nitong ating pong Blackview Tab 11 na nabili natin sa Lazada, Philippines. So, for me, okay na okay yung kanyang performance, maganda yung kanyang battery, malinaw at bright yung kanyang screen. So, okay siya pang gaming. So, medyo stock Android din yung kanyang interface, yung kanyang dock OS interface 2.0 kung tawagin ng Blackview, running on Android 11. Maganda na rin yung kanyang design, boxy type, nakapanahon at naka-USB Type-C. Pwede pang lagyan ng keyboard. So kung hindi naman tayo masyadong nag-expect, so pwedeng-pwede na itong tablet na ito sa atin. So thank you for watching. Please do not forget to subscribe, like, and share this video. Thank you again for watching.